hindi ako mawari. Kasi nga ando doon pa rin yung pangangatog ng ano po, pangangatog ng tuhod. Kasi, di ba, teacher mo tapos gano'n. So, ayun. Nangangatog ako na kinakabahan, pero pinilit ko pa rin gawin yung kung ano yung gusto niya. Since gusto ko rin naman. Yun mo pala, artista. Ay, arte mo kanina, gusto mo naman pala. Oh, oh pero, siyempre, di ba? So, ayun, hinabad ko rin yung ano niya, hinabad ko rin yung t-shirt niya. And then, inuna ko munang minasahe yung likod niya. Tapos siyempre, natapos yung likod, sabi niya yung babae naman daw, yung... Yung putan. Ayun, papunta doon sa baba. So, hinabad ko yung pants. So, ang natitira sa kanya is yung underwear na lang. Mm-hmm. And after that, natapos na lahat-lahat, ang gusto niya, papabatin niya, ano, yung underwear niya. Inuuna pala, nung hindi pa siya nakapad, nanginginig na ako, nangangatog na ako. Ilalo naman doon sa underwear niya siya. Yun. Nung ano, syempre madilim hindi ko nakikita, diba? Nakapa ko yung kanya. Alin? Si Gaston? Si Gaston ba ang nakapa mo? Ayun, nakapa ko yung ano nga, nakapa ko yung si Gaston. So, kamusta? Galit ba siya o malumanay? Ayun eh, medyo galit na si Gaston eh. Paano mo nalaman? Kasi nga nakapa ko nga siya, pero... Paano mo malalaman pag galit si Gaston? Ayun kasi... Mainit ba ang ulo? Matigas ba ang ulo? Alin, paano? Para akong ano, para ako nakahawak ng flashlight. Ganon katigas? Ganon. Ganon din ba kalaki at kahaba? Hindi, alam mo yung ano, alam mo yung 5'5 sardines, parang ganon. Talaga, may brand pa eh, no? 5'5 sardines. Eh, maliit lang yun ah. Well, mataba siya, pero hindi siya kahabaan. Dagdagan natin ng ano, ng 3 inches, parang ganun. Ganun talaga kalaki. Correct. 5'5 sardines? Oo. Kinaya mo? Kaya nga nagulat ako eh. So, ayun na, talaga hindi ko na magawa kung ano yung dapat kong gawin. Bakit mo kasi kailangan kapain yun? Eh, kasi madilim na, di ba? Hindi ko nakikita. Sarasera ka, kahit madilim, alam mo dapat yun. O, tapos tumatawa na siya, tapos medyo naghihingi na siya umungol. Pwede ko ba marinig yung ungol niya? Ay, kailangan ba yun? Kailangan eh. Ano ba? Pwede ko marinig yung ungol niya? Sabi niya, ha? Hindi ko marinig. I can't hear you. Paano? Paano? Ay, nakikiliti siya. Ay, hindi ko marinig. Pakiulit. Pakilakas. Nakakayay. Ano ba? Ngayon ka pa nahiya? Sige na. Tuloy mo yan. Ayun, umungol siya ng... Ayun, normal na ungol. Paano ang ungol niya? May sinasabi ba siyang mga salita? Ayun. From the word sarap. O, sige. Sabihin mo. Sarap. Parang nananakot lang. Ayun. Tuloy mo. Ayun, lalang tumigas yung ano, si Gaston. Tapos, yun na. Anong una mong ginawa? Sabi ko sa... Kumanta ka ba? Hindi, before pa yun, sinabi niya sa akin. Akala mo, hindi ko alam. Sabi ko, alin, napapakipot naman ako siyempre. Sabi ko, ano yun? Sabi niya na, gusto mo ako, ganyan-ganyan. Di ba matagal mo na sinasabi sa akin, ganyan-ganyan. Tsaka may nakakarating sa akin na gusto mo ako. Okay, since birthday ko naman, wala ka regalo sa akin. So, ako na yung magre-regalo sa'yo. Sabi niya sa akin. So, ayun, sabi ko... Birthday niya! Oh, birthday niya yun. Since wala akong regalo sa kanya, siya na yung nagregalo sa akin. Oo. Sabi niya sa akin, sabi ko, ha? Happy birthday! Sabi ko, pwede ba? Sabi ko, pwede ko bang hawakan? Pwede ko bang itry by experience? Sabi niya, okay, walang problema. Basta tayo lang yung makakalam dapat. Walang makakalam. Kasi nga, siyempre sa position niya. Oh, parang nasa heaven ako. Ayun. So, habang sinasabi niya yun, siyempre yung ano ko naman, yung mga daliri ko naman, siyempre, hawak-hawak ko na si Gaston. Hindi ko na pinakawalan. Hindi ko na pinakawalan kasi ako ay magpapalilisip, diba? Bakit kumakawala ba si Gaston? Bakit hindi mo pinakawalan? Ano na? Kumakawala ba siya? Hindi naman, kasi siyempre, diba? Baka mamaya, diba, mawala yung tigas ni Gaston. Diba?
bakit? Alam mo, yung ibang tao, malakas ang loob nila na kahit anong gawin nila, hindi basta-basta manghihina si Gaston. Bakit ikaw? Eh, di kasi lasing bakit isa? Hindi ka confident? Kasi parang kami nakainom. Di ba pag nakainom, ay, well, iba-iba yung tao, pag nakainom, yung iba, matigas na matigas. Yung iba, ayaw tumigas. Yung kanya naman sa pantigas. Oo. Oh. Sa pantigas, din ako siyempre medyo nakainom, siyempre ando doon na rin yung sabihin natin libog. Uy! Ang bakal ba yun? Sorry. Diyos ko, mukhang wala na yung trabaho. Pwede mo sabihin kakapihan. Oo, oh, kakapihan. Oo, oh, oh. Elbow macaroni salad. Okay. Since I... Ay, tuloy. Yun na. Sabi ko sa kanya, pwede ba? So, sabi niya naman, okay, oo, pero dapat wala makakaalam. Ayun. Kumanta na ako. Anong kinanta mo? Can I know? Kumanta ko ng ano, kumanta ko ng I Will Always Love You. Birit ba ito? Yes. Tipong Whitney Houston. Okay, tuloy. Talagang biritan. Ang nangyari, parang inabot kami ng halos magdadalawang oras. Kasi, yeah. Kasi nga siyempre lasing, di ba? Ganun talaga kapag kalasing, so medyo matagal. Hindi ko alam. Matagal sumuka ang tao. Kapag kalasing. Hindi ko talaga alam. Yunan. Tuloy. So, ang nangyari, siyempre medyo pagod na rin ako kasi nga lasing. Lasing din ako. Minsan, so, minsan po yung piko ko kasi sa sobrang taas. Ano? Minsan? Minsan po yung piko ko, pumipiyok ako sa sobrang taas ng ano. Magaling ka bang kumanta? Oo. Malamang ganun. Sabayan mo nga si Whitney Houston. Hindi ko na kaya ngayon eh. And tuloy mo. Ayun, so... Ituloy mo, sabayan mo. Ay, ganun. Huwag na, mamaya na. Sige na, sige na, isa lang. Nakarinya dito kasi... Ituloy mo, ituloy mo, konti lang. Okay, yung susunod na, ito na, dito sa stanza na to. Excited po siya magkwento, tuloy mo. Itutuloy ko na yung kwento? Hindi, bukas. Ituloy mo, di ba? O yung kanta. Ituloy mo yung kwento. Okay, yun na. Sobrang tagal ng proseso namin, talagang napakahaba ng kanta kasi puyipiba ko, so inuulit-ulit ko. And then, kahit na anong position ng mic, lahat ginawa ko na ando dun yung patihaya, ando dun yung patagilid. Kasi ang kulit-kulit ng mic eh, ayaw lumambot. So, yun na. Hindi naglaan. Siguro, pumutok yung vulkan mayon siguro. Mga ano na, mag-alas stress. Teka, anong oras kinagsimula? Alauna. Grabe, yung tagal. Alam mo rin ang sabihin nun. Isa na ibig sabihin yan. Hindi dahil sa lasing siya. Ano? Hindi kanya masyadong bet. Ay, ganun. Matagal kasi. Di ba ganun yun? Yung iba, pag elbow na elbow sa'yo, mabilis. Diyos ko, limang ganunan pa lang lumalabas na. Ikaw, inabot ng dalawang oras. Ibig siya pumayag. Hindi ka rin siguro magaling. Siguro nga po, may piyok ako. Kasi nga, pero, I wanna know. Wala bang ano, hindi ba ipinark? Walang pinasukan si Gaston? Ay, wala kasi ayoko nung ganun. Bakit? Babae ka naman eh. Kasi sobrang liit ng parking area. Ay, hindi mo ba na-try? Hindi pa. Gusto ko malaman kung top ka ba, bottom ka ba, o versa. Versa naman, pero hindi ko... Ah, siya nagpakain ka rin? Hindi ah. Eh, bakit? Ah, sabi mo, versa ka. Oo, pero hindi ako nagpakain kasi that time kasi, kapag ako lasing kasi talagang mahirap. Mahirap patayuin si Gaston. So, all throughout nung ginagawa mo yon? Oo, ako lang gumagawa sa kanya. Wala? Tulog yung Gaston? Tulog si Gaston mo? Ay, wala. Alright. So, saan pinatama ang bala ni Gaston? Sa mukha mo ba? Actually, doon sa mismo loob. Ah! Sa bunganga mo? Sa bunganga mo? Uulitin ko, sa bunganga mo? Oo, kasi hindi niyo naman sinabi na, ito na, puputok na. Gusto ko malaman, gano'n ka na, or ilang beses ka na napuputokan sa bunganga? First time yun, actually. Anong lasa? Kasi alam natin ang amoy. Siguro tikman mo yung ano. Wala ako nun. Hindi, tikman mo lang. Tikman mo yung ano, yung
napanis ang nyog. Oh, parang ganun. Ganun talaga yung lahat. So, nakatikim ka na ng nyog na napanis? Oo, oh, tinikman ko. Magkapareho lang. Ano, matamis ba? Maasim? Mas matamis eh. So, after nun, nagmumug ka ba o nilunok mo? Ay, hindi ko nilunok, no? Pinunas mo ba sa mukha mo? Hindi. Sabi nila nakakakinis daw ng mukha yun eh. Ay, hindi. Kasi maganda na ako eh. Hindi mo na kailangan yan. So, ayun. Dinura ko rin dun siyempre sa ano, sa labas. Sa ang labas? Doon mismo sa lababo ko kasi nga. Alam nga naman doon sa higaan ko. Doon sa lababo. Saan yung pinunas? Sa kung pagkatapos noon, umuwi na ba siya? Hindi pa. Yun ang pahinga pa siya ng konti. Kwentuhan ng konti. Hindi nyo na ginawa ulit? Hindi na. Doon na natapos? Muna lang yun. First and last. Sa dami ng storya na, I mean, hindi lang siyang, I'm sure naman hindi lang siya naka-sexy time mo. Bakit siyang napili mong i-share? Akin itong storya nyo? Kasi kakaiba yun eh. Kakaiba yung sexy time na yun. Para sa akin. Bakit? Kasi parang, alam mo yun, sa sobrang tagal na pumutok yung vulkan na yun. Kasi usually naman kapag may nangyayaring gano'n, madali lang. Ito lang medyo natagalan. Oo. Thank you for sharing. Thank you. Gusto mo lang sanang itanong, do you feel good? Yeah, I feel good. One more time, gusto ko may ah sa huli. Do you feel good? I feel good. I feel good. I want to. Gusto kong nag-text sa akin. Ikaw ba naman na mag-sexy time ng 2 oras? Wala nang ibubugay. Oo nga, ang tagal. Nakakalawa. Gusto ko lang sumuko kasi sobrang nangangawit na yung ano ko talaga. Bakit di ka sumuko? Gusto na rin kasi talaga. Sabi ko, huwag na. Sabi ko, yan ako na lang. i-Mary Palmer mo. Hindi. Ayan niya. Resty, salamat sa pag-share. Meron ka bang mensahe sa lalaking ito kung nakikinig siya ngayon? At ano ang moral lesson sa story mo? Ayun, ang moral lesson na natutunan ko, dapat hindi dapat gawin ng basta-basta. Dapat hindi dapat? Ano ba talaga? Hindi dapat gawin ng basta-basta na lang. Ang pakikipag-sexy time. Correct. Ang lakas mo magsalita, bakit ikaw ginawa mo? Kasi nga, dahil sa alak, di ba? So, sisisihin natin ang alak. Malamang ganun. Every time nakakainom ka, ginagawa mo ito? Ay, hindi naman. Hindi naman ako kasing libog ng iba dyan. Uy! Sorry. Disko! Hindi naman ako kasing kati ng iba. Nakakatakot ka, baka bukas wala na ako dito. Sorry. Hindi po ako nagsabi nun, siya po nagsabi nun na. Anyway, thank you so much for sharing. Okay, nag-enjoy kami sa pakikinig. Very unusual. First time ito na sa loob ng bibig mismo. Ay, hindi naman. Oo. Iba ka. The best ka. Ikaw na. Salamat. Hindi, kasi hindi ko rin naman kasi alam na yun. Puputok na yung mayon. Salamat. Salamat. Thank you so much for sharing. Yan nga po si Resty. All the way from Camillas, Quezon City. Thank you so much for sharing. 1:11 on the clock. Susunod na po si Jack Mello. Bago yun, final song before I say goodbye. Theme song ko to for my baby boy, J.M. de Guzman. Here's a song for you. Pangarap ng kita ng parokya ni Edgar featuring Happy C. 1:11 on the clock. Dito lamang yan sa Tambayan. 101.9. Send ka pa.